Piña Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Wachararap ketchup! Ako si Manggas. At narito ang isa na namang episode ng Sino? Ako. Una sa lahat, congratulations Congrats! kay Emma Mary Tiglao sa ating mga kababayan na Kapampangan. Tiru. Nanalo si Miss Emma Tiglao bilang Miss Grand International 2025 Grabe. na ginanap sa MGI Hall in Bangkok, Thailand. Ito ay back-to-back dahil last year, isang Pinay din ang nanalo sa nasabing Miss Grand International. Walang iba si CJ Opiaza. At ang ganda ng sagot dahil sa kanyang speech Apo. na ipanalo ni Emma Tiglao ang Miss Grand International 2025. Congratulations, Congrats! Emma Tiglao. We are proud of you. Mabuhay ka. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hi, baby chick. Basic sa atin ang talagang nananalo at inuuwi ang corona. Alam mo, Ang level lalo, talaga. oo, pataas ng pataas yung tindi ng ano natin come on, let's go. Winning rate. Basta. Oo. Basta yung pag mga beauty contest talaga hindi Di nagpapatalbog tayo. ang mga Pinay. Congratulations sa mga Pinay. Deserve pati. Ang tatalino talaga ng ano natin. Manang-mana sa akin yung mga beauty queen na matatalino sa ano. Oo, agree kami. Gusto nyo ba talaga matrigger dyan? Yun. Congrats, Emma. Congrats, babe. Anong babe? Hindi porke beauty queen ano mo Babe, Emma. Babe. Babae ba? Emma. Morning. Grabe naman yung sagot niya. Pakinggan nga natin ulit. Sige. As a journalist, my heart aches for my country drowned by corruption, for the lives lost to earthquakes and typhoons, and for journalists like Mariam Abu Daga from Gaza, who died for truth. We are not born in fear, but to hope, to love, and to live in peace. Peace begins when parents teach children with compassion, leaders embody humility, youth find their purpose, and when we live with empathy and kindness, Han Kwanrak, Kap Krabab Siap Sianti, Gransi Sudsu Santipapka, let love be the grandest voice to peace. Sinabihan ko siya. Ha? Na, Di ba? Ano sagot niya? ano sabi? Ulitin mo nga. Kung sinabihan mo talaga. Let love radio. Let love radio. Sinabi niya, thank you, love. Uy, pero grabe. Grabe, di ba? Heartfelt na. Ramdam mo yung Imagine mo, and para bang pinakita mo sa world stage na ito yung nangyari sa bansa ko ngayon. Kailangan namin ng at paano pagmamahal namin kapayapaan. Oo, at paano namin mabibigay sa inyo yung lesson na nakuha namin sa korupsyon namin sa aming bansa. Paano namin ma-share sa buong mundo yung lesson na natutunan namin, di ba? Grabe. Kaya naman Let the love be. Bill. Wala ko sinabi. Pero congrats sa mga beauty queen tulad Grabe. ni Emma. Imagine, beauty and brains. Maganda na, matalino pa. Yan talaga. Grabe talaga.
Walang pinagkaiba yung best friend ko, si Joy. Ay, oo. Sa Miss Earth, ngayong November 5. Malapit na rin yan. Iuwi rin natin ang corona, Miss Joy Barcoma. Miss Ang Joy. ating Miss Earth Philippines. Sure na sure ball na Usapin yan. mo si Miss Joy, hindi pa siya kumontak sa akin para sa... Bakit ka kukontakin? Kukoach ako sa kanya sa sagot niya eh. Ikukoach ko siya. O sige, sample. Okay. Yung question, ako ang sasagot. Ano ang pinagkaiba ng 8-8 sa 7-7? Okay, thank you for that wonderful question, and therefore I conclude I am the fourth runner-up. Ano? Diretso na fourth runner-up na ako. Kailan ba bang i-memorize yan? Basic! Hindi naman ganun, Naku, kung Mali yun. narinig mo yung sagot ni Miss Joy dun sa Miss Okada, Earth. sa Miss Earth. Baka mapanganga ka rin, Correct. Mang Kanor. Congratulations. Okay. Ang ganda Ng beauty queen. nung judge. May edad na, ha? Yung judge. Yung beauty queen. Ganda ng gown niya. Nung beauty queen. Yung cameraman. Bitbit na yung camera. View pala. Nung cameraman? Guys, maniwala na sana ako, guys. Parang zombie yung cameraman. Mga ganun, guys. Bitbit niya Nang cameraman. Ng beauty queen. Talaga ba? Sabi niya, Galing- smile! Sabi nung cameraman? Sabi ng beauty queen. Galing sumagot Ng beauty queen. nung cameraman. Inutusan kasi. Yung cameraman? Yung beauty queen. Kunin mo nga yung tubig! Sino nagutos? Inutusan yung cameraman? Yung beauty queen. Kaya naman pala. Magdag-diet siya para dyan eh. Yung beauty queen? Yung cameraman. Diba? Kaya pala. Nagpasiksi. Yung beauty queen. Yung cameraman. Ganda ng glitters niya sa eyeshadow niya. Yung beauty queen? Yung cameraman. Ay! Oh. Natalbugan pa. Bongga. Yung beauty queen. Yung cameraman. Ang ganda ng swimsuit niya. Yung beauty queen? Camera! Ayuta ka! Ay, ang laki ng boobs. Ng beauty queen? Ano ba yung mga kabisa? Good morning, Direct Phil. Silver yung tibak niya. Tibak ng beauty queen? Yung cameraman. OA. Okay guys, pag hindi ka mag-react guys, wala daw ako support guys. Ay, sudah pa! Don't want you, need you, yeah, I need you to feel me. Metro